Sa mundong ating ginagalawan, ay hindi maiiwasan na magkaroon tayo ng mga problema at hamon sa buhay. Pero sabi nga nila, huwag nating hayaan na malugmok tayo dahil lamang sa mga problema natin. Sa kabila nito, ay tignan natin ang mas magandang bahagi ng buhay. Si Jake Stitt sa murang edad na 17 years old, sa unang tingin ay para lamang isang ordinaryong teenager. Ngunit hindi alam ng nakararami ay may pinagdadaanan nitong isang malaking problema sa buhay. Sa ganitong edad, normal na sana sa isang teenager na marami kang kaibigan. Mag-enjoy sa paglalaro ng computer games at sports, manligaw at kung ano-ano pa. Pero kabaligtaran nito ang buhay ni Jake dahil isa siyang teenager na nakararanas ng cerebral palsy. Ang cerebral palsy kasi ay bunsod ng problema sa utak na nakakaapekto sa kakayahan ng isang tao para makagalaw. Kaya dahil dito, ay hindi magawa ni Jake ang mga gawaing tipikal na ginagawa ng isang teenager. Karaniwang makikita si Jake na nakaupo sa kanyang wheelchair. Maraming nagsasabi na kung sila daw ang nasa kondisyon ni Jake, ay baka magtago na lang sila at mawalan ng pag-asa dahil sa napakahirap na kondisyon. Pero iba si Jake, sa kalagayan niyang ito, ay hindi mo akalain na siya ay isang masayahin at palabating teenager. Nasanay siyang palaging ngumingiti sa mga taong nakakasalubong niya, kakilala man niya ito o hindi. Kaya naman naging tambayan ni Jake ang kanilang balkonahe sa tapat ng kalsada. Mayroon itong malaking placard na may nakasulat na "Honk if you're happy." Ang weird, hindi ba? Sa unang tingin, ay iisipin natin na babaliwalain lamang ito ng mga makakita. Pero hindi pala. Kabaliktaran ang nangyari. Dahil sa araw-araw na may mga taong dumadaan sa kalsada ngayon na nakakita ng sign na ito, ay walang hindi bumubusina at kumakaway kay Jake. Kaya naman tuwang-tuwa si Jake at wala ding kapaguran na kumakaway sa lahat ng dumadaan doon. Imagine, yung sayang na ibibigay ng mga tao kay Jake dahil lamang sa isang simpleng kaway. Grabe ang impact nito kay Jake. Para kasi kay Jake, ang isang simpleng kaway ay tanda ng pagpapaalala sa kanya na kahit mahirap ang buhay, andito ang lahat ng tao para suportahan siya. Kaya naman dahil dito ay hindi na nakaramdam ng pag-iisa si Jake. Maraming mga driver at mga naglalakad ang nagsasabing nagdudulot daw ito ng pagiging positibo. Ngunit si Jake, katulad ng isang normal na teenager, ay may pangarap din. Pangarap niya na magpunta sa iba't ibang lugar. Pangarap niya ang malibot ang mundo. Ngunit nahihirapan siya dahil sa kanyang karamdaman. Noong bata pa siya, ay kayang-kaya siya buhatin ng kanyang tatay para dalhin sa mga parke at iba pang lugar na nanaisin niya. Ngunit ngayon, na malaki na siya, ay hirap na ang tatay niyang buhatin siya, lalo pat napapadalas ang pagsakit ng likod nito. Hindi din naman pwedeng buhatin ang wheelchair ni Jake para isakay sa kanilang sakyan. Kaya naman bilang mga magulang, ay labis ang kalungkutan nila dahil hindi nila matupad ang nag-iisang kahilingan ng kanilang anak. Kaya naman, matagal na panahon na nilang tinitipid ang kanilang mga gastusin para makabili ng isang wheelchair-accessible van. Pero dahil nga may kamahalan nito, ay nahirapan silang makaipon. Habang sila ay nagbabalak bumili ng van, si Jake naman ay araw-araw na pinapalipas ang kanyang oras sa kanilang balkonahe. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ay isang netizen pala ang pasikretong kumuha ng picture ni Jake at pinost ito sa social media. Ibinahagi niya ang kanyang nararamdaman na paghanga kay Jake. Maraming mga netizen ang natuwa at natouch sa positibong pananaw ni Jake sa buhay. Sa kabila kasi ng pagkakaroon ng kapansanan, ay binigyan niya ng kabuluhan ang buhay na ipinagkaloob sa kanya at maging isa siyang inspirasyon sa mga tao upang piliin ang maging masaya sa kabila ng karamdaman. Mabilis na kumalat ang kwento ni Jake sa social media. Ang post ay umani ng napakadaming likes, comment at share. Halo-halo ding komento ang mababasa dito. Marami ang na-inspire sa kwento ni Jake, kaya naman isang araw, nagising na lamang ang pamilya ni Jake sa isang malaking sorpresa na babago sa kanilang buhay. Isang tipikal na araw iyon para kay Jake na nakatambay sa balkonahe nila. Nang mapansin ni Jake at ng kanyang mga magulang ang sunod-sunod na police car na paparating at patungo sa direksyon ng kanilang bahay. Kinakabahan sila, hindi nila alam kung ano ang nangyayari. At nang huminto ang mga police car,
Sa tapat ng kanilang bahay, kapansin-pansin din ang isang bagong sasakyan na may kulay pulang ribbon na nakapalupot sa katawan nito. Ang kanilang mga kapitbahay ay tila nagkaroon ng idea sa mga pangyayari at agad na nagpuntahan at naglapitan. Bumaba ang representante na sakay ng sasakyan at hinarap si Jake at ang kanyang mga magulang. Sinabi agad ang magandang balita na ang sasakyan na dala nila ay regalo para kay Jake. Walang pagsidla ng katuwaan ni Jake at magulang nito. Bumuhos ang luha sa mukha ng magulang ni Jake. Napakalaking tulong nito para sa kanilang anak. Pinakita sa kanila ang sasakyan, fully equipped para sa may mga kapansanan na katulad ni Jake. May sarili itong rampa na pwedeng gamitin ni Jake pagsasampa siya sa sasakyan nang hindi na kinakailangan pa ng tulong. At sa wakas ay matutupad na din nila ang pangarap nito na makapunta sa iba't ibang lugar. Maging ang mga kapitbahay na nakasaksi sa espesyal na araw na iyon ay kasama nilang nakisaya. Ang lahat ay nagbubunyi para kay Jake. Ngunit isang malaking katanungan para sa lahat. Sino kaya ang nagregalo ng mamahaling sasakyan na ito kay Jake? Sobrang excited na silang makita para mapasalamatan nito. Ayaw sana pang ipaalam kung sino ang misteryosong tao na ito, ngunit dahil sa pagpupumilit ng magulang ni Jake, ay nalaman nila kung sino ang misteryosong taong ito. Isang Zoom call ang sinet up sa mga magulang ni Jake para makilala ang misteryong tao na ito. At sa kanilang pagkagulat, ay hindi agad nakapagsalita ang mga magulang ni Jake. Paano kasi ang misteryosong taong ito ay walang iba kundi ang American singer, songwriter at actor na si Justin Timberlake. Anito, isa siya sa humahanga sa pinakita ni Jake. Ayon sa kanya ay importante ang positibong pananaw sa panahong ito at hinahangaan niya si Jake sa palangiti at palabating ugali nito sa lahat ng mga nakakasalamuha niya. Nalaman din ni Justin ang pangarap ni Jake na makalibot sa buong mundo. Kaya naman nag-iwan ito ng isang regalong gumulat kay Jake at sa mga magulang nito. Ayon pa kay Justin, ay sobrang naantig siya sa kwento ng pamilya ni Jake. Sila ay naging isang inspirasyon sa maraming tao na nalulugmok sa buhay. Nalaman din ni Justin ang tungkol sa pag-iipon ng mga magulang ni Jake. Pero imbis na pabayaan niya ang ban, ay pinatabi niya ito para sa mga personal nilang mga gastusin. Matapos nito, ay nagbigay ng isang malalaking pasasalamat ang pamilya ni Jake. Dahil sa regalong iyon, ay napakasaya ng mga magulang ni Jake. Higit lalo si Jake dahil matutupad na niya ang kanyang natatanging pangarap. Ang kwentong ito ay isang patunay na palagi tayong makakahanap ng kasiyahan kung bubuksan natin ang ating puso upang makita ito. Naging aral din dito na sa kabila ng napakaraming dahilan upang malungkot, ay pipiliin pa rin nating hanapin ang mga bagay na makakapagpasaya sa atin. Si Jake ay masasabing huwaran na teenager dahil sa kabila ng kanyang naranasan ay patuloy siyang lumalaban at nananatiling positibo sa buhay. Kaya kaibigan, naway nagbigay inspirasyon sa inyo ang kwento natin ngayon. So ikaw kaibigan, ano ang natutunan mo sa buhay ni Jake? Share mo naman sa amin ang inyong opinion dyan sa comment section. At dito magtatapos ang ating kakaibang episode ngayon. At kung nagustuhan mo ang ating video, ay huwag kalimutan mag-like and subscribe sa ating channel at pa-click na rin po yung notification bell para po ma-update ka sa mga susunod ko pang i-upload. Yo, once again, this is James Official and I will see you on my next video. Goodbye!